Ang mga sangkap sa pagluluto ng okoy, kalahating kilo ng alamang or maliliit na hipon, bawang, sibuyas, celery, 6 na kutsara ng harina, 2 piraso ng itlog, magic sarap all-in-one mix, mantika, pamintang durog, at asin. Sa isang malaking bowl, magbate ng 2 piraso ng itlog. Sunod na ilagay ang magic sarap all-in-one seasoning granules. Haluin. At sunod na ilagay ang mga sangkap na pinakita kanina katulad ng bawang, sibuyas, at celery. Lagyan na rin ito ng pamintang durog. Asin. Haluin. At sunod na ilagay ang harina. Haluin lang ito ulit. At ilipat sa isang malaking bowl kung natatansya ninyo na aapaw kapag inilagay natin yung alamang. So ako nilipat ko po sa isang malaki-laking lalagyan para siguradong mahalo ko ng mabuti yung sangkap kasama nung hipon or nung alamang. Magpainit ng 5 kutsara ng mantika at iprito na ang tinimplang alamang. I-flat lang ng bahagya yung ating alamang para maluto ng husto pati ang loob. Huwag masyadong malakas ang apoy para hindi ito masunog. At hintayin lang natin na mag-golden brown bago ibaliktad ang okoy. Ayan, pwede na nating ibaliktad yung ating okoy. Okay, so tamang-tama yung kanyang pagka-golden brown. Ayan na po yung ating finished product. Ang ating okoy. Siyempre, masarap po yan kapag may kaparis na sausawang suka na may timpla ng bawang at sili. Okay, so tikman na natin. Okay, mga memsh, so time na para tikman natin yung luto kong okoy. Ang bango-bango mga memsh, ang bango, ang sarap ng amoy. Amoy pa lang, ay, nakakaloko na. Okay, so isasawsaw ko dito sa tinimpla kong suka na merong bawang at sili. Naku, nangangasim ako, sarap. Ang sarap! Naku, mems, try nyo na. Ang sarap. Talagang nagdadala ng timpla yung nilagay kong celery. Tapos, syempre, kailangan may magic sarap kasi nagdadagdag siya talaga ng flavor. Talagang yung linamnam nandoon. Ang sarap. Ang mura pa. At ang maganda dito, pwede siyang pambaon kasi
Di ba nakakaumay din naman yung puro baboy, manok na pambaon. So, yung mga mister natin, kung ganito yung baon nila, syempre, di ba, gaganahan silang kumain. Kasi, syempre, parang pang iba naman sa panlasa, di ba? Ang sarap. Ang lutong. Para kang humunguya ng hipon na chicharon. Sarap. Tapos, syempre, kailangan yung timpla ng sibuyas, bawang. Tamang-tama lang. Ang sarap. I-try nyo na. So, yun lang mga besh. Sana na-enjoy ninyo itong shinare kong recipe ngayon. So, tignan nyo na lang yung playlist ko. Marami akong mga lutong bahay dyan. Kayang-kaya nyong gawin. I'll see you again next time. Bye!